Nagbabalik po ang kada umaga, konting panahon o ilang oras na lang po ang bibilangin natin at ilulukluk ng 17th Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Pero sa mata ng isang political analyst, paano nga ba naibang eleksyon ngayong taon kumpara sa mga naganap na eleksyon sa Pilipinas? Makakasama natin ngayong umaga si Attorney Edward Chico. Good morning, Attorney Edward. Welcome po sa kada umaga. Si Wedge po ito. Magandang umaga rin, sir. At of course, magandang umaga sa inyong mga tagapanood o sumusabay-bay sa inyong malaganap na programa. Opo, sir. Magandang pag-usapan natin ngayon dahil nakikita naman ho natin doon sa COMELEC Transparency Server, talagang malayong-malayong agwat ng Uniteam, no? BBM and Sara, kumpara doon sa kanilang mga nakalaban na Lenny and Kiko, medyo malayo talaga yung agwat. Ano ho sa tingin nyo ang naging dahilan bakit majority ng mga Pilipino ay pinili ang tandem ng BBM Sara? Well, unang-una sa lahat, ano, gusto kong sabihin, bago ko sagutin na diretso yung katanungan na yan, ang election na to is actually very, very historic. Una sa lahat, napakataas ng turnout. Ano, yung mga Pilipino, nakakatuwang isipin na ano man yung naging decision nila, talagang lumabas sila, nag-decision sila, nakilahok, at bumoto sa gusto nilang iboto. Ngayon sa katanungan mo naman, sa tingin ko, napakaraming factors ang unang dapat nating tingnan. Una sa lahat, ano, sa simula't simula pa lamang, if you look at the surveys, very consistent na yan. And from the get-go, talagang mataas na ang bilang o numero ng tambalang BBM at Sara Duterte. Sa katunayan, yung 50% na yan eh. Kung mapapansin natin, for the very first time sa ating kasaysayan ng ating electoral process, nagkaroon tayo ng tandem na from the get-go, no, mula sa umpisa pa lang, ang kanilang puntos ay majority votes. In a plurality voting system, this is historic by way of historical perspective ng 2010 when Pinoy won 42% siya. And if I'm not mistaken, in 2016, when Duterte won, siya ay nakakuha lamang ng 38 or 39%. Uh-huh. But this time around, nakita natin, nakaiba talaga. At mula pa lang dun sa umpisa from the start, ang taong bayan ay naghati na because the issues are highly polarizing. Uh-huh. And lines were drawn. So alam na natin yung boboto kay BBM at Sara at boboto naman sa tambalang Lenny at Kiko. Mm-hmm. Na, tama ho yung binabanggit niyo, Sir Chico. Ano? Kasi talagang malaki yung percentage ngayon ng ating voter turnout kumpara po yung naipanalo ni Pangulong Duterte before nalagpasan talaga ni BBM yung boto ni Pangulong Duterte compared noon. Nabanggit nyo nga talaga naglabasan yung mga tao. Meron talagang ano, no? Meron talagang kumbaga udyok talaga ng mga Pilipino na gusto nilang manalo talaga ay BBM Sara. Oh, well, kasi from the start, napakasolido ng base eh. Mm-hmm. Unang-una, malaking bagay si Sara Duterte, ang pangalang Duterte, at least solid yung brand na Duterte, ay solid yan. So, hindi lang sa South, kundi sa Pilipinas, uh-huh, yung mga tinatawag natin DDS na sumusuporta kay Duterte, uh-huh, ay lumipat para suportahan si Bongbong at si Sara. And at the same time, Bongbong himself, may mga loyalists siya, and we cannot deny the fact that in spite and despite of ang mga Marcoses ay may loyal following din, mm-hmm, nagsanipur sa ito, uh-huh, at solido ang kanilang base. Mm-hmm. Sir, nakatulong kaya kay Marcos yung kanyang no-show doon sa mga debates at the same time pinanindigan niya talaga yung no-hate campaigning? Well, to a certain extent kasi malaking bagay yung hindi niya pagdalo sa debate kasi siya yung nangungune. Mm. Ang problema kasi diba sa debate natin, hindi naman siya issue or policy driven. So pag nangunguna ka, people tend to gang up on you. Again, by way of historical perspective, ng 2010, si Pinoy ay dumalaw lamang sa tatlong debate. But once the campaign period started, kasi nga meron siyang 42%, hindi na din siya dumalaw sa mga debate. Bakit? Uh-huh. Kasi hindi mo kailangan. Pangalawa, dito sa 2022 elections, social media has emerged as a critical platform. Noong araw kasi, hindi ba, kailangan mo ng debate for exposure dahil nga may Fair Election Act tayo, hindi ka naman pwede mag-political ads left and right, hindi ka pwedeng ibalita ng traditional media. So the way for you to be able to sell yourself, offer your platform to the public is by way of attending debates. Kaya sa totoo lang right now, you don't need that kasi napakaraming avenue. Maraming, there's a plethora of avenues where you can essentially get known by the public. So sa kaso niya, hindi niya kailangan yan. In fact, in debate, sa totoo lang, kailangan niya ng mga mababa sa survey. Nang walang makinarya, wala kang pambili ng political ads, hindi ka masyado kinakagat ng tao. So at least, ika nga makikilala kanila.
Oho. Pag-usapan natin si Pangulong Duterte, Sir Chico, ano, hindi nag-endorso sa pagkapangulo si Pangulong Duterte. Bagamat, alam naman natin talagang si Sara Duterte susuportahan niya sapagkat kanyang anak. Nakatulong din ba ito with the Bongbong's campaign? And at the same time, kasi si Pangulong Duterte marunong sa politika talaga eh. Does it show na talagang transparent siya para at least kahit papano hindi mapakitaan na bias ang COMELEC? Kasi lahat ng tao ng COMELEC ngayon, appointees na ni Pangulong Duterte. Well, actually, si Pangulong Duterte, no, I mean, he speaks his mind, eh. And I'm pretty sure if he really wanted to support someone all out, he would have done it. And to a certain extent, I mean, if you ask me, eh, kung sumuporta pa siya kay BBM, sa tingin ko, mas lalo pa sigurong lalaki ang bilang. Mm-hmm. Dahil hindi mo maalis si Pangulong Duterte, again, ano, you may be a vocal critic of Duterte, but at the end of the day, one for the book, si Duterte lamang ang Pangulo globally. Sa kasaysayan, naaalis na lamang, nakapakataas pa rin ang approval rating. In fact, kahit si Pangulong Obama, as popular as he was, when he was about to leave office, of course, you're deemed a lame duck president, eh, bumaba din ang gusto ang kanyang approval rating, but not Duterte. So I could just imagine kung inendorso pa sila ni Duterte, and I would assume eh, mas magiging malaki pa yung boto. But on the other hand, tama ka rin, because this is the first time na yung sitting president hindi nag-endorso, eh, malaking bagay din yan for purpose of, you know, looking at the credibility of the electoral process. Kasi sasabihin nila, ah, hindi nag-endorse si Duterte, so malamang hindi niya ginamit ang makinarya ng pamahalaan para mailuklok yung kanyang inendorsong pangulo. So magkalaking bagay din, magandang bagay din sa kabilang banda. Kaya, ngayon, di ba, walang agam-agam, walang nagsasabi na ginamit ni Duterte ang makinarya ng pamahalaan para tinakin na mananalo si BBM at Sara. Maganda ho yung teorya, yung punto na binabanggit nyo, Sir Chico. Si Obama, mataas yung kanyang approval rating nung siya'y tumatakbo, but suddenly medyo bumababa during his term. President Duterte retained yung kanyang high approval rating. What do you think will happen to the Marcos administration kung sakasakali? Will he retain the high approval rating from the people o medyo babagsak din? Medyo mataas ho expectation ngayon ng Pilipino kay Marcos. Well, hindi natin masasabi, ano, but at least, you know, he's got a very, very good start. In fact, not just a very good start, he's got a great start, ano, dahil for the very first time in a plurality voting system, meron tayong majority president. Ngayon, of course, a lot of things will have to be critically looked into for him to be able to retain that. Lalo pa ngayon, kasi mabigat yung expectation, eh, katatapos lang ng COVID, maraming pera ang nawala, maraming mga oportunidad ang hindi na natin makita, and economically, we were actually devastated. So it's very interesting to see how the president would respond to that and make sure that we can actually recuperate. Eh, alam mo kasi, kapag parang pag-ibig yan, minahal ka na, hindi ba talagang gustong-gusto ka, pero syempre yung pagmamahal na yan, nakadepende kung paano maipapadama ang iyong pag-ibig. Kumbaga ang presidency, kahit nanalo ka na, parang padating na bagyo yan. Kahit may pag-asa, hindi ka pa rin sigurado. So he really has to do what he needs to do. Pag-usapan ho natin the other side of the story, Sir Chico. Ano? Paano ho ngayon si Lenny Robredo? What will happen to Lenny Robredo after the presidential race? May pag-asa pa ba siya makabalik sa politika? O ano ho mangyayari ngayon doon sa kanilang tinatawag na Pink Army? Well, historically, ano, kapag nakita mo yung isang tumatakbong pagkapangulo, talagang it's your time to shine during the campaign. Pero pagka natalo ka na, eh, sometimes you're blasted off to oblivion. Minsan hindi ka na nakikilala, hindi ka na napapansin, hindi ka na napag-uusapan, nagwe-wane yung iyong popularidad. Kasi parang show business ang politika eh. So in previously, kung nakita mo, during the 2016 election, hindi ba napakalakas ni Jeju Marbina, he used to be number one, and then si Grace Po. But after the elections, nobody would even talk about them. Eh wala tayong magagawa, ganyan talaga ang buhay ng isang personalidad. Kapag hindi ka na nakikita, hindi ka na napapag-usapan. Kumbaga eh, nakakalungkot isipin, but she really has to move on. And for her to be able to move on, she really has to move out kung anumang kinasasadlakan niya. As regards the Kapinks naman, you have to understand that more than Lenny, yung mga supporters talaga ni Lenny Robredo are really anti-Marcos. Hindi na natin maalis yan because these are the same people na hindi talaga believe sa martial law, and they will always connect the presidency of Bongbong to that of his former father. So ang mangyayari talaga niyan, sa tingin ko patuloy na magmamasid yan. Walang iniwan din sa Liberal Party ng mga supporters noon
na talagang nagbantay kay Pangulong Duterte. Eh, ganun talaga ang wala tayong magagawa dyan, ganun ang politika. Merong may gusto sa'yo, merong may ayaw sa'yo. Eh, kinakailangan tanggapin mo lamang yan. Mm-hmm. Sir, pag-usapan natin, binabanggit nyo talaga, malakas talaga si BBM Sara Tandem. Pag-usapan natin yung senatorial lineup natin. Nagtatanong ang maraming tao, bakit malakas si Robin Padilla despite the fact daw na siya ay artista lang, wala naman siyang background sa politika. At the same time, Sir Chico, pag-usapan din natin, marami hong mga artista ang nailuklok, ang nanalo, maging sa mga local possessions. Does the name recall really exist? Talagang importante po ba talaga yung name recall at the same time talaga dapat kilala ka? Well, alam mo kasi, hindi porkit nag-number one si Robin, ibig sabihin kung tatakbo siya sa isang posisyon na isa lamang ang iboboto, kagaya ng pagkapangulo or vice-presidente, ay siya ang otomatiko na pipiliin. Kasi pag bumoto ka ng senador, 12 yan. Kung 12 yan, base sa isang pag-aaral, ano, ang isang ordinaryong individual, meron lang siya 3 or 4 na gustong senador. But of course, he has to fill out the rest of this slate. So ang tendency niya, nagiging name recall yan. Mm. At yung name recall, kaya kung mapansin mo, kadalasang nananalo yung mga pangalan ng mga senador na kilalang-kilala na natin at dati pang nang tumatakbo o kaya mga artista. Kasi as I said, ano, arts is a personality-based politics. Iba pa rin pag artista ka, talagang may dating yan. And in fact, yung politika nga, di ba sabi nila, politics to a certain extent is like show business for ugly people. And then si Robin Padilla, pogi pa. So, what can you do? And that definitely would play a crucial role in his election. Tandaan natin, 12 ito eh. So, madalas sa hindi, maaari kang makasama. Mm-hmm. Nakikita ho namin yung resulta from the overseas absentee voting. May mga bansa na iba yung lumalabas na result. Like sa Amerika, Sir Edward, iba yung nangunguna doon. Like it's Lenny Kiko for the president, vice president. At the same time, yung lineup ng mga senators, talagang iba doon sa mga nangunguna ngayon dito sa ating partial and unofficial. Mayroon ho bang bearing yung ganyan? May mga bansa talaga yung ating mga overseas absentee voting na iba rin yung kanilang pinapaboran or because majority of them ay iba yung pinapaboran kumpara dito sa mga nasa bansa talaga? Well, unang-una kasi kung malayo ka, no, hindi mo talaga nakikita yung sitwasyon sa Pilipinas, hindi mo talaga alam yung pulso ng bayan, and more often than not, you basically rely on what you read doon sa mga dyaryo, yung mga napapanood mo sa YouTube, yung napapanood mo sa traditional media. And to a certain extent, may mga kababayan pa tayo na nakarely doon sa international media. And whether we like it or not, because I've been trying to actually critically look into all this media exposure, eh pagdating sa international media, medyo hindi maganda talaga yung depiction, ika nga, sa tambalang BBM at Sara. And that could possibly explain why in certain countries, iba yung nagiging resulta. Mm-hmm. Kasi di ba, iba yung malapit ka, iba yung mas nakikita mo, iba rin yung malayo ka, syempre iba rin yung iyong namamasdan. Oho. Sir Edward, balikan ko lang si Robin Padilla. Ano, I've been receiving messages about Robin Padilla. Si, kasi doon sa ating mga pre-election surveys, ang number one is Raffy Tulfo. And yet, nung lumabas yung result natin, nangunguna si Robin Padilla, hindi, wala siyang background in terms of politics, wala siyang background in terms of the law. Pero kasi parang ang pinupunto nila, very humble yung tao. Nabanggit nyo nga kasi kanina, nagwapo rin siya. May magic talaga, no? Pagdating doon sa bagay na yung ibinababa, yun ang itinataas. The same thing happened with Bongbong Marcos. Eh, kagaya nga ng sinabi ko, sir, ano, 12 yung binoboto mo. Mm. So, hindi ibig sabihin, porque nag-number one ka, eh, ikaw talaga yung number one din sa puso ng mga taong bayan. Ibig sabihin lang, sa 12, eh palaging nakakasama ang pangalan mo. Mm-hmm. Ngayon, yan ang dahilan kung bakit historically, if you look at figures, kapag nagkakaroon ng survey, yung 1 to 5, sa actual voting, mag-iikutan na lang yan eh. Oh. So pwedeng number 1 ka sa survey, pwede kang dumaglag sa 3, pwede kang dumaglag sa 2, but essentially, pag nasa 1 to 5 ka, eh mananalo ka na talaga. Sa kaso naman ni Robin, tandaan natin, hindi ordinaryong artista si Robin Padilla. Maraming nakaka-relate din sa kanya because relatability really matters a lot. Maraming nakaka-identify sa kanya. And whether we like it or not,
Marami rin kasing mga naging proyekto si Robin Padilla na nakitaan siya ng kabutihang loob. Because alam natin, maraming proyekto yan para sa kanyang mga kababayan. Nagpatuyo pa ng eskwelahan yan eh, para sa kanyang mga kapatid na Muslim. Ibig sabihin, ito certain extent lahat ng bagay na ito ay nakakatulong para ika nga eh, magustuhan ka ng taong bayan. Pag tumatakbo ka, para kang naniligaw eh. Eh si Robin, ang problema, ang bentahin ni Robin, tindig pa lang, alam mo na. So talagang napakalaking bagay sa kanya kung bakit madali siyang mananalo. Parang yan yata yung tinutukoy mo, Sir Edward, mga silent worker natin. Lenny Robredo kasi is very famous in terms of the media publicity. Even Bongbong Marcos, hindi masyadong nag-publish ng mga tinatrabaho. Mga silent worker talaga itong mga ito eh. Oh, ang problema kasi diyan ano, dahil meron tayong social media as a platform, lahat ng tao meron ng boses. So pag mas marami kang sinasabi, mas maraming napupuna. Dahil napansin ko no, kahit on a personal level, pag meron kang pinost sa Facebook, may nakita ka nila, napanood ka nila, definitely meron kang kritiko eh. Hindi ka magugustuhan ng lahat. So naintindihan ko kung ano yung naging strategy nila BBM. Sa tingin ko sa problema din ni Lenny Robredo, and I need to say this, ang problema niya kasi hindi siya nag-hire ng professional PR team. Malaking bagay yun eh. Kasi sila-sila rin. Siyempre, yung mga supporters mo, nasa echo chamber kayo. So hindi mo talaga nakikita yung objectively, yung tunay na katayuan at kalagayan ng iyong kandidato. Kasi it's all about branding, it's all about imaging. Eh sadly, hindi niya na-capitalize yun. So it's too late. Sa tingin ko, nag-attempt naman, kaya lang huli na eh. Kumbaga sa dumaragas ang tubig, eh hindi mo na maharangan kahit gumawa ka ng dam. Naging tuloy-tuloy yung pag-agos ng tambalang BBM at Duterte, Sara Duterte. Sir, naku, nabusog kami sa paliwanag nyo ha. Sana makaulit kami sa inyo, sir. Attorney Edward, ako, maraming salamat sa pagising ng maaga. Uulit ho kami sa inyo, sir. Maraming salamat po. Maraming salamat, sir. Sa ulitin po. Nakapanayin po natin ang political analyst na sa Attorney Edward Chico. At the end of the day, sabi nga mga kada, ano, tayo pa rin naman ang magtatrabaho para sa sarili nating mga pagkain at mga pangangailangan sa buhay na ito.